Natatanging pagkakakilanlan ang representasyon ng mga lokal ng bayan ng Bagulin sa probinsya ng La Union. Ay, ugayam, kalayaman, ugayam, kalayaman. Makulay na kultura na nagpapakilala ng kanilang pinagmulan, ang Indigenous People o IP ng Cordillera na nahanap ang tahanan sa probinsya ng La Union, maging sa kanilang ipinagmamalaking mga lutong pagkain. At sa kanilang abong o tahanan, mas makikilala pa ang kanilang kwento mula sa nakaraan na pinipreserba pa rin hanggang sa kasalukuyan. Ang mga ito pinagsama-sama sa kanilang Project Abong, Museo de Cancanaay sa Cambali Elementary School. Umay kayo, isang abong de Cancanaay, matagot-tagot ako. Mga sinaunang kagamitan na pagkakakilanlan sa payak na pamumuhay ng mga Cancanaay mula sa pagsasaka hanggang sa pangingisda. Ang pagtutulungan ng bawat lokal, simbolo ng pagkakaisa, kalakipang sakripisyo at pagsisikap sa bawat gawain. 80% ng mga lokal dito sa bayan ng Bagulin ay mula sa Indigenous People o mga tribong Cancanaay. Kaya naman itong mga makikita mga sinaunang kagamitan dito sa museum ay kanilang mga kasangkapan o ginagamit nga para sa kanilang kabuhayan at pang-araw-araw na pangangailangan. Sungay po ng kalabaw. So paano po ba ito sinusuot, ma'am? Ganito lang po yan. Ito po sa isang shoulder. Tapos dito po, ito ay ang gamit ganito. Ganito po. At yan po ay ilalagay natin sa ulo. So kapag nag-ano po ito, ganyan po siya. Tapos sa shoulder. At pwede na po siyang, pwede pang maghawak ng kalabaw yung mga kamay nila. O mga kambing. So, hindi po nakaka-istorbo. So, ito po yung gamit ng mga ninuno natin. Napreserba rin maging ang mga instrumentong pangmusika ng mga katutubo, maging ang iba pang mahalagang kagamitan ng kanilang mga ninuno na sumasalamin sa panahong hindi pa teknolohiya o makabagong kagamitan ang kaagapay ng mga lokal, maging ang tradisyonal na pamamaraan ng paghabi ng kasuotan ng mga Cancanaay. Mga ito is galing po sa mga ninuno namin, natutunan po namin sa mga ninuno namin po. Kaya hindi namin po ito pwedeng itapon o kaya pwedeng ipawalang bahala na lang. Kaya ito na pinipreserve namin para maituro namin sa mga bata na mga ninuno is mga ganitong ginagamit nila noon na pwede nilang gawin naman ngayon, pwede nilang gagamitin ngayon para ma-preserve itong mga kagamitan ng mga ninuno po namin. May simbolismo rin ang ulo ng kalabaw. Ang pagkakatay kasi ng hayop at pagpepreserba ng ulo nito ay isang mahalagang parte ng ritual bilang pasasalamat o di kaya pag-alala pa rin sa mga yumao. Ang mga pamanang ito ng kanilang mga ninuno mananatili pa rin sa isipan at maipapasa pa rin sa mga bagong henerasyon. Hands-on experience. At meron din tayong community involvement dito para mabuo po ito para sa mga bata po natin dito sa bundok o sa mga bata rin o students na gustong pumasyal po rito. Cultural preservation po. Ang kanilang beliefs, nandito na lahat. Kaya pinakita po natin yung paggawa ng kiniing, yung waving nila, mga sayaw. So, nandito po, makikita po natin lahat rito sa ating abong de Cancanaay. Mga bagay na hindi akalaing makikita pa rin ng mga kabataan ng kasalukuyan dahil sa maingat na pagpepreserba ng mga nakatatanda hanggang sa susunod pang henerasyon. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.